Good evening, guys! Welcome to Island Dajin Vlog! Hello, good evening! Magluluto po tayo ngayon ng dinner. O, di ko alam kung saan ako tingin. Magluluto po tayo ng dinner namin ni Aliyah. So, I'm going to prepare chicken. A simple recipe of chicken. So, let's cook. I'm going to show you the ingredients. Let's cook, guys! Here is the ingredients. Thigh part ng chicken. Lagyan nyo ng asin at saka paminta. Tapos i-slice nyo siya ng ganito. Depende sa nipis. So, i-slice nyo siya ng ganito. Tapos flour. Then, egg. 2 pieces of egg beaten. And then, kung meron kayong Doritos or tortillas, any kind of brand of tortillas, pwede nyo siyang gamitin para sa recipe na to. So, all you have to do is put it in a plastic and then durugin nyo siya ng ganyan, sobrang pino. Parang breadcrumbs ba? Ganyan. Ganyan nyo siya. So, ayan guys. Durug-durugin natin ng pinong-pino. Gaya ng pagdurog niya sa'yo nung iniwan ka niya. Humuhugot. Ayan guys, durugin lang natin. So, parang, ano to, food hack lang gagawin natin. Okay? It's just simple. Ayan. So, ayan siya guys. Durog na siya. So, ayan na siya. Ilagay niyo siya sa isang plato. Tapos yan. Ang next step natin is, the first thing we did, or we have to do is, chicken. I-roll mo siya sa flour. Like that. Roll sa flour. Ayan, guys. And then, next is in the egg. Ayan. Naka-jacket ako, guys, kasi malamig dito. And then, sa crumbs. Tortillas crumb. Nakikita nyo ba? Ayan, may ininit na ako na mantika. All you have to do is, lagay nyo dyan. Aray ko! Init! Napaso ako, guys. So, ayan. We just have to wait for the finished product. Okay? Hello guys! So, ayan na guys. Tapos na tayo magluto. So, today is kakain na kami. Tonight pala. Tonight is kakain na kami. So, ayan guys. I-try nyo po. Simpleng recipe po yan. So, pwede nyong gawin sa bahay nyo. Kung gusto nyo pong gayahin, pwede nyo pong gayahin. So, ayun. So, tumutulo ng sipon ko. So, guys, this is the end of my vlog. So, I hope you subscribe and like and subscribe. That's it. Bye.